Iwan mentira lu tibubu atu bima wo. Kamna takaruaya ne pon tuya. Ia kapai amatan kapane. Mayroon tuya. Akan atar mauria on kukuri. Nung apa nakon anaso. Anari kini kakanna to na bekasi buyon tiap. Ibu kina pa eka kapai ya kana kakarawais. Yo. Mante kay. Ayan day sa matayangan ka mauri na ko imin. Tatabas sa iyo. Kamda ba na ni mauri? Happy Sabbath. Happy Sabbath naman ako yung kuya na kungura. Diri yun. Di nga po ngayon, niraratar mauri. Manaramuanta po ay kara ko yun kurubu. Mauri na man tatapa na kungura yun. Namdiri yun. Di nga po ngayon. Kamauri ko na bang kuya ni kungura na pa. Mata ko na ba yun? YouTube page na ni Hope Channel Kiribas. Ni ko dagi ma ara Facebook. Adventist Hope. Inanon tatapa sa iyo. Puno panahon ka mauri na ko'y minonon tayo nga po ngayon ay nang nagkakapayan tayo nga po ngayon kung nandi ka ba nakatawa aramatanuin tayo nga po ngayon panarberistins pasta tabwa roke tao ang ngayari na nga disipang nga mga nakakawagin ako ila tayo nga po ngayon ako ko korwaro tuway emana nga mende taputuwan emana nga ni ka ngayon po na ko nakwayak yusin ako may mayak ngay, imana nga naman tatawa tuwa na. Tatawa na ba? Imana nga nabiyay tuway. Imana nga na kumiyang. Yusin ako may miyang. O kami, kamdo ko yun nga po ngayon. Tawapon ko korona ba? Yusin ako mi. Tuway, yusin ako mayroon sibu na. Diba sibu nga itabdawa. Ngay, yusin ako mayroon sibu at dininiya. May maragay kagay. O ko kusin ako na mayroon timan na napaka na. Ito na bantay nga po ngayon. May nga kaya korona background. Dita pare. Sino na kiyay. Dita pare suwan to nga kaya may imba. Si Benan Boroin si Tawana, datapa sa iyo. Pasyon makinat, Yesu ay amon maka, amen? Ospondo ko ibugin na buwan ang datayo. Ngayon, nga kaya kakororo, si teman na ngayon. Inanon na ron mek. Inanon tayo nga po ngayon. Ay kakabayan tayo nga po ngayon, kay Bundarberistin, sa nangatis bang anak ko ina, arakanta ni ka ba, sinatakatakang materaw, sinakukuray, sinoni mek, o sinongurate tayo ka, ay kakawagin tayo nga po ngayon. Tayo nga po ngayon, inanon na wagin katawraw at yan na sinanay hindi nga po ngayon. Buniyay diyo da yesan karawan pwede yan da tayo may asibit aginap. Mga yan nga po ngayon. Nabiyot yan mo ati sana niya yun ni biti panar ko may kanakwa. Tukun na tuwan na nakunan nanganida temuan titiri. O temuan tara-tara inanon pusmayan sa pangaran tayo nga po ngayon. One day at a time. Kanako karawa itong maguro tuwan na. Tuwan na. Min tuwan tabong tuwan min tabong tuwan karawa bari out yaswa inakakapaya kurara pa iti sinapos maya ranen ng damuno punti nga po ngayo are nariki pa aramuan damuno po ng karoy ruaran na suara inanon diyan na mayroon ni ipiti hindi nga po ngayo kanda ng kuya kung raan datay kung nakakapaya na ba inanon diyan na damuno po inanon ti nga po ngayo. Just wanna
Tramite ka. Amen. Korapa pitin tapananang damaro ang tinga po ngayon sa punkain na pan tara-tara na kukaraway ayo nabuhat wari iyang at na amon tamaro ayo. Korarap. Ang tatay yung ani sinang do kunti wana barang kakawag ginanon naratoro mauri arapon ko kan arakabuy marakarya. Stata ko nang hindi tayo ba sipay-pay no pain ka ba ne. Ibo ng makuri o iri ka bu o man. Inakon na ka iri ka kunauti ka bun kunauti ka. Matiaswa ka uringiran tayo nga po ngayon ba anapay-pay ni ka ba ne. O yagi suwang ina ba sinangan ni ka ba ne pay kiyari kinore siyang anita tuwa na yon tebuina tuwa na man tebuina kaupay na as kakaragya apon na nakakapaya ani idiu inariyan nyo gidia sakya aranga pay aranga pay an narakarya sinangan na pantay nga po ngayon mga yari tayo nga po ngayon igugurain nimita yara rikan ba na kung may muhay kay bas na dataro ibugin arakapuy marakarya tayo nga po ngayon. Rapasari siran narataro. Damarari karo sinapoy ko askas suray ko tamaruan tuwi kaya panin. Asaro kon tataya itiatua imatam na simani away nang ayra tiatua ay kasi kakabayak. Payari ka paninin na iyo tuway raura. Tuwaya sinang tauray ni kaki tiatua ke pun nampay. Ay kakabuy. Asimusiko po ko biyak kabayay. Na ano akyaro ko tuway tatapos ay. Paano ko nandi kababukan kabutan ng Evangelyo. Yon kiriba sa andahan na ba tiyatua. Abu kaya tiyatua. Kaya karikis pangaya. Manayang magkuri bukid ng Evangelyo. Tuwa. Ritan na ipo ni karya. Ake sinangan ko tiyatua may nanura. Asa kita po na kinakuyay. Masinangan ko tiyatua pakatan nanuran kukuray rom. Wani karaparapa. Naroon na rakwasa. Nanganira yay temaw. Ay abanin ni nanon tuwi kaya itiatu apa kabayakira. Mga yara kabayay kabuya kapon nampay. Kabayay kari akyano kumay nanon atiatu. Paano rin kababukan. Wakin na may kari sa yon kiribas. Andiyan na. Sikani ko kay. Sakin daw rin mas nakoyim na rin si may Yesu. Arawaya oras sa kamaw. Amen.
Nabarin maurin ka ba ng tabasay? Main na swagin na ako sa pangaran sa tabasay ay kawak ay teman narate ya sinakabayan ting abong ay katawan tatawan away. Sikay tayo bayo buntis pangaran ni kakawak. At ay bunbayin tayo na mayroon deswa. Abon na yung aratan niya ngay nakantya kanisa. Naroon na rin karawak na kung Yesu ang kiwarirek. Gaya kabayagi na nung 20 rumane a Simeon. Awata kina kunti temporan tatayari. A kabayagi na kunti aswa. Gaya kaway ay ababisito wak. Mangge warire kaya kabayagi. At ay si kakwawa ba tis ba nga mo nila ni kakawak. Irurang ay rakaro. At ba ya rain kakawag yay ba sinatay ba dikira kay atay boboto inano ni bayra yuri nga na tayo kataman na sarili yon takan tiyaro ito ko na tayo katiway kung ko na nikanta ni ngaya pa ko na karikira kay aron nasim the classroom kin nanatapot tiyaro Erangin kuwawa sila ni kairia na sila maratay na kontiaro. Arayin kuwawa na ba sila kairia na kon the classroom. Matabayaran ni kakawag. Kung ako na ano the classroom, ako na wata mo tiaro, na kunin mo yung am. Tabayaran ko antan ngaya ba, inariya kinagiyay nasim. Ano naman ito nga kiyay na nun tiaro, kitariday. Ano mo ang kuya, puntabi ang takaro. Aron na nataka si White. Okay? Ngayari, ito kumayo, ito bayaran, kakawak. Riya ginayara tayo sa Sabes ko. Anamakin ako, te kari sa ibukyara tayo. Ito bayaran tayo ni kakawak, irora. Kain te kari sa, ngay na kain te aron tatayay. Kain te kabalabura, ngay na karon tatayo. Ito bayaran ni kakawak, ito bayaran sa tangiriya, bayaran ni kinanon tiyaro. Enariki nanon mayangara. Tabari si kantan ngayon, ba nariya ginagiyay na sila nanon dekade siya. Sinariyay mo ni mo na ane. May nanon mayangara. Tatakan tiyaro, ayakitaw, si kayakin teriday, kayakin tumanta buiro yatay. Erayin po nga nariki, ay manana, abubura kayo rikin nanon na. Kanano na basiwasi bahaya, kaya karawag nanon tumanta po. Baya kaya karawag kinanon te karesa, baya kaya karawag kinanon te classroom. Asiwanto nga mo arate yay, mo. Punin mani mo yang arap. Mangayari ko ti karawin te nga mo ngay. Na kunteman na arate ya ng kabayakin te tayay. Inanon bayin na nakantan nga tetu ari sinangan na. Anteroro akawag ibugin kanikinayan. Asya nga ngayra na kun tetua. Engang ke nasira, engang ke simura. Sipundangan na ba tetua ba na bay. Anda taba sa iyo, ay ko yung busmaya. Manawa au kisino. Arate, yari nakabayak, inanon tingabong at amarwayo. Ayabu siya, takaro, kita sina, payakira kita kumay may kay ibugin kakabayakin, titiyayo. Manawa. Sarisira narataro. Kunanto pa iya. Sarisira narataro. Marari karo sinakoy matinano din anon tatapos ay asimusiko. Pakobiya kabaya manawa au kisinon tatayo. Bayan na rigira kapatitay ay timato ay nanon namkantan nga tiyatwa. Ay nariya kinakitiatwa, manuwanto nga aki. Inanon namkanta nga nakapanitiaswa, payaw nga digirake.
andaruan ko manam makuritatan agena tima to ani kairian ko yai tiaswa siya tayo dewe pandaba agena ko yai manawa ay nakais po mariri ay kamais ay nakais po maruar ay kamais tiatwa mara po pusin ako im pako na tima to ang tawaro na tiatwa amorare ki tiatwa ni meneru yana karo sibuna agi ngaya ay kana tima to ni meneru ki ni manawan tatayay kakabaya ina nun na tayo ni kirake kakabaya tiatwa may nanon baim pasikani ko ay kay sa ginoy mas na ko im naranasim may Yesu. Amen. Maurin tatabasay. Abi Sabat. Dewa imay na sirin ng kwanta kay busi ko po piyaronira. Kabaya tirong na marakak ay natagi na kintay nga pong ngay. Kasi na ko'y may kay naran na si may Yesu. Amen. Demani tataro ni kay. Demakuruwawa. Ate kibuya tuwa na kunwawa. Akangay tayo ka na. Pakamata rin ray buwa kumi. Tari. Payaki matabuwa ka. Mangkisa siya ni kamera ka kimanipay ni kirinak. Diyaro ara kampun na tayo ibiripi. Asin korea iron na suara. Daya kinaan evangelio diyaswa na koimi. Debuwa ka. Abas. Kataw-tawag matirinig ato ni mabuhi na kung matuwa na. Yoni Corinto. Na nakawuwa ni malanga. Tuwa Pauro. Ay ko po kinakuya kan dekane sa itataro ni kam. Ay ta kinakiba kain dekane sa itataro ni kan tayan da ta kawawa. Ato wala may buko ni bokin tayan da ta. Erang turu-turu yai arun mo ang tain ta kinan roko ni Yesu. Matuwa na tabayaran ko kakura. Ayosin ako. Man na namuan data, tuwa Pauro na kuya itataro ni kam. E apo ni katipan ako na ba, tirong warang manira ke, yon te pa yariri ki, ifilify kay piripi. Anong manira ka taka na atake na kikay, baka ngay kamata rinra, ibuwa komi, tari pa ya kimatabuwa ka, mangkisasa ni kamaraka ki, manipay ni kirinaki. Diyaro, ada kampon na taya, ibiripi. Ano na, ikanta ni nga tuwa Pauro, pakain tataro ni ke, anata cakara keriri kinako yang kia mena ibiripi. Ayah reswangi ya kangai, kabun na ta tepa yeresan di kinako ira. Ayah ki mete buak. Angkai sa mga kauringin kami baikay, pun na kinaba mete buak. Rongo-rongo ni Pauro naroon na sa taya, numaguri tibi may suwa. Ayah tayo kinakipa, ipirin ako. Ayah mo tayo ipirin ako. Mananang magura rin karoy. Ibu kina bangko na tangira bona. Kaya tangira kanwa ka naman magura rin karoy. Maraw. Hindi tayo iyo, yakarawan ka matatapaw. Oin roy ispangan na kakawak. Oin roy tabi na rin kakawak. Nungotagin ti evangelio, ayaki mek, ayaki boreng akiyay. Matisinak. Ay pun tira iri ki Filipay, tira iri ki biripi. Yarang kakangay Pauro, kamata bukin ang kisimin ay biripi. O sasani kamarakaki. Raw. Naroon na sa taya. Kaya sa kung kayo tatapo Filipay ki biripi. Nakikain naki. Ayas kung makangay ito Rome City, kaya tatapo kangay sa nuruak. Mayo tatapo tagi naki. Patuwa na may buwan tapo ay karay ni kakongura, inano ni manangan ni Pauro, na nakawuwa ni manangan ni misionary. Pau, ayo temuan tapo, ayo kinakuya ay mataruan na urabe, no sinakuya ay tinangorongo, mayroon ni Pauro. Ayo mo ni kawain ti evangelio, aririn na kuya yon na urabe, ni kawa sinakuya tinangorongo, amon tira ni kakawag, ibugin ni kawa syota ni Yesu. Yasuna, ara maroron ti nga po ngay, anja tapas at amaro ayo, dirorong eka ngay, anapay ni kapara, dewe. Kanda pa rin ni Mauri.
Sirita tabanan busmaya desan tayo kinakinti nga po ngay. Sirita tabanan busmaya na kuya taan ng ora kaya matak. Kaya ang ora anterior kaya tawa matak. Hindi ta tisipangan tayo. Ang ngay rai kayo ni kabanim. Titaratag sirita na pati busmaya na kum. Arkwasan na nga ti busmaya tayo. Tao punsin ko kayo kusa ni busmayak. Era patuwa tataba sa iyo. Kaya sipanin ko na dahil sira. Tataba sa mga jarang tamaro ayo. Tataba sa iyo, tataka kangay. Ana pa rin ni kapara tuwa. Tirabukin ang kay, itakin na kitirong way. At tirabukin na nanay ni kakawag na ko, tataba sa iyo. Kana sinura tirong way ki Filipay, naroon na rin itakin na kibirib, naroon na rin itakin na bauro. Apuwa ka, inanon tirimaki, awasan ni kambarakaki. Ano na, yay tapay yari kinta tabuay. Tapay yari kinta tabuayo. Iriyon, narisin ako na antakin ng tatayo. Tapay, ayari ni kakawa kay bukin dito ni Mauro ni Kabal. Imahan niya sirin ako at karakiyay. Ay kantakin na nakoy mi. Payo, nakabuan pa, Bauro, masira. Itakin na ba, inanong delesyon, hindi wigyan ako na may maina. Itakumahan na kanong delesyon, hindi wigyan ako na may maina. Mayari, sinarisan sa tayo, tinurong kawag, ibukin dito sa pangarap, inanong tatapos siya. Tinabukin na ba, ilay ni kakawag, tinurong ni Filipay ke Pilipi. Ilo ni Baurong ke kosa na kuya kanya kari siya itataro na ke. Awayo bukin na raw. Ayo, titabo, ari kaburya kiyay Bauro, yon Pilipi. Awayo titabo, ari tayo kinaki. Paya kaparaki na ba Bauro, inanon makan Jesua, yon Filipay ke Pilipin tatayay. Siya mo na rawari-wari. Tatayay yo. Tatabara kami na yay, kamukha na nidiray. Mayawara ka na ba tinong nga takaragiyay. Naroon na tayo na kanon dalis, ano ko may main, ano ba, ang sandi karong na iromi. Mayay nidiray kakina ba, sa karikay na ba si pangaray kakakawa kimayay. Anakan nula tamabian. Anakan nula tamabiayo. Ngayon ito pa ito narikin na PowerPoint tayo. May ukatan nga pa, enaysa kimina. Parang darwa. Anakan nula tamabiayo. At kawayarang napapaks. Ayo, manangan, dewa, Bauro, may karasa. Nararayari as kapungan na may brusya, karasa. Awan naman nga, kung ikaw ay eroy na ko, butunia, ke butunia. Yan, tatabuari na ko yay, numuha na ayawang kiryo na bayay, tatayari na mga ngayay. Matakabuan ni bay, inanon tatayo, yay temi yari ang anak. Ibukin ni kayo na nuwaya, ni makulong tuwa na magdania, ay ngayaran ako yay, tatayayo. Yari raw sa wasayran ako tawarawarin, tatayay. At ako tayo ka na, Maguru tibi manowa, akibuna, ayo no warikaki, nakonte buina. Makana konora, tuta na rongon konte, rongon ayo, yang na kangay mata tuta na. Ayo are manangana masina, manangana masimo dio. Are to ware, etagina kiba sina na te yutaya. Ako to bibia ki main manangana bayangan busimaya kiro ya yutaya. To wana te rongon are ni kakawaki, te rongon na bay ba. Ni mana nga ni Bauro masira ayo, yay tekantan nga baruka. Bonira na ba te mana ngay? Ani sa tayo, pati po kaya maguri, anak ko po ruka na ko yate ko rega kate na konti obiro. Ma te pa ya mo te ni kakawa kinanon te rongon te tayay. Yo sa ibu ruka inanon te karaki. Pa inanon ni kapungan akin na resimana nga. Ay mina ya buwana ba? Ay bukin buwana. Angaya sinanori na ba inanon te tapos say. Sa tira kaya nakarag mantik bonowa na kontebuin na mo. At ako tayo ka na. Awa ka punta at yaba, are berukua. Makarasa. Nga suka kilon tatamu yarori. Panakin akong tatakin na nataya ka Teswa. Yasa. Awa na bukin ang kaitakin na. Demontay. Ipita kikawayan akay. May yasa. Ay ipita kikawayan ako Europe. Yara nagi. Pakangati sa maina. Dahil kaya reven ni Rarikin Teki. Game. Ay nanon tira ko nung ataw-tawa ka nang. Ang kaya kaniya, musya. Kamu ko na nuri at damabi.
nanu nari eta po amon mananga mayai waru ri ka kina bage ngya kani ya Musa awang kata atena ko Bitunia kanya ni mga wara kina ko yeta ke ay nanun turo ko ito ko taka na ma asuka ki hiron tamo ni Yesu awari dari kin Musa awawa iliyo na kuterwa anano na abe ni kiri kaki tema beyo abe ni kiri kaki I mean ataki na kinon turo awanora ki ya nora ki temi tewana ironi bauro ayabong payati jama tatemanna adi mektania ni busia akangay nakumektania ni bokira ang kianora temiyari angaira sakatana pati nakumektania pasita ko ba po ni vetera tetua pasina tategina te evangelio na koya ere ka tero ke yosika iba nge karagi ruga asita po me kosa emi pauro aya I mean ategina ke ba ai ko siya na banteman ng ayo pairo yata ko bana pon dia ina ban nako Macedonia aya matemi ari miya kinta tayo ategina ke banteman na jama tarang kanta ni ngabu kana ni makuro ni Macedonia to wana raw kunay raw itakara ke ayo parang eray ni kakawa kita kara ke ay ngana kunori ya may mo na karo kwato kina ayo siya ya nakawai Joshua Nikatia na kare sa yon tata buat Filify, ayo sila ba nakawai Joshua, ni maguriro ya namata, enga engista ubaya po ni kangang araw na. Sarita tikarak, ata ko tayo na, mangayari si Puraw, may teroa tata buat emiya ipauro, game? Sikaya tamaturak, ndoko yay, angkay ngapong si Puraw na ko niyapori, apan buat kagiri kinakay. Nuwakani matatapo ay Filify game. Asin ako mayay nako Pilipi. Ayan. Akawan ni Macedonia. Alite mo ni kawan te provinsari. At ko rin in Rome. Asimekan te kawari tapipong. Daw. Sa karawan ni Rira te tirong way. Tirong way ay taginaki. Pati pa iya karo yan akay. Anak kon tekawayo nano na makuro ni Macedonia itaki na kipa demon province nano na sitapo ma kangat the capital city ay tetapo ay rangin ni kakawak ni makuro ni Macedonia ataki na bayo tetapo ari irain waka ni matapo ni kenikora tetapo na bayray ni kaupay asiko na anora ngono ni kimina patirat bukin ang kay rang kakawak tetapo yo bukin ni mataruan Turong arori na kuya kanya Europe. Masari na nung takaragay. Ay tayo ginagawa. Ayo e po ni menan nanakore ni Rome. Si mekan sa kawari tapipong. Naroon na sa taya. Ang gero ko Yesu nung na bayo. Ay kauyagi man na tayo ni mga karulu sa tautakan Rome. Apon na yun na ba tapiwa na ba tayo min matin Yesu. Amen mon wakin te evangelio ari karawaki iro yana rei Paulo e karawana bana makuri amon terani kakawaki anga yana bukina ngaya tekinaki pajata boyo tautakan akin tautakan rom sataya bainanon nongorong ni Filify may maina sagro yara na Filify matakinaki bayonia gara na nakon duwari taman Alexander the Great. Roy to one ngaya ingon na kiyay Philip the Second. Ato wayo ngayari ingon na tatapayo ay tagi na kipanggero ko niya kin tatapayo ay yana kina ba yan tatautakan Rome. Raw ang kawag ng ngay kay pasangan na tayo patira nakaway Joshua atira tapaya karoya Paulo niya ngoya ba nana tirongorong wari Rome ngaya Payangan nakikabuan ni Pai, ilo yakan ni Filify. Sa warikano, ata ko tayo na, si mekan takawari tapipong, anja tabas, aso sinako menimataruan takawari na kurarikin takarang at uwana, arista ko pa imenayayin ng tataro, as takataka, as tete, takatakan tete na kuyain akiaro kuyain.
Ngaya. Nano nanakaingia po ni mena inanon te CTA ayonak. Aylar kin te CTA yo yai to wana te karanga. Akan me te CTA yo. De ba yari ki bangke inanon te tama sa ta ya bari na anagiruwe bari te tapo yo tapo biakan. Asina ko mente kawayo. Awana ko na ko tapewa ya gina indaro te karanga yo ma te CTA. Asina ko awana ko tapo. De tapo ay. Depois ko na patakarangan ni karo kwata po ngayon. Ayo tata po rin kasi po yay ma ay ne ay kakito kinusisina ko tatataro. Tata po ay. Ano na yay yoma tayo katano ni magyon Filipay ma aki tayo pauro men kaya kung tata po ayo pare ilang kanga anuragi na pajama terang israwa awaki kanga tayo umanta po kita tapo ni kukuta kaya na kunani kunayay takora kay kay. Ngayon ito pa yari ki Giyosin ako bauro masira ron hakikay. Awan kais po may ne kaya na kung tataron sa tabuhay. Ay ne. Ako niya kaya na ikay tataron sa karangam. Ngayon. Ano na, kakatsaputa kinay ni yon Filipay. Sa kisinay ruria. May irona kaya man nga mga iya. Ang ating program na ba sige noy ki? Tang kami ayinin kurubuto akam na kun taka yon te po noritan na gari akam na kun kam kunya kin tata taruyay era. Ata kung kay ba kanay ko takin kay ayine. Era ka kami ako ayay ko tak. Ay siya kit tataro. Ay punja ka kin tataro jawana. E kuna na ba ni rawat jawa wa taka. Awapun tataro na pamente mo ni ngapong ni karakuya kan tawano ni karakuya kan pungki ma ayo pun tataro roya pun tataro okay ano na naka yayo sigura kuraya pani ke busimaya ke yoni magina nun tatabari ayari oso sinako tataro adera ba yari ke akasi po ke mabauro masira leidan terong anya ato kutaya kana ayong ora irora tiene temanna era na ruria Ate sa kapua te kundi kaya ura. Ate iswa teira. Ate ataro mauri ate aswa. Ikaw ka na na tewea. Pa enairi na ni baigi atong agiro ni Pauro. Ang kesa ni Pabisito kimakain na naus. Ay busira ni kangay. Ingkay kamta ko pa yun may kinatewea. Akam na rin inanon na waus ni makayay. Ay kay roroya. Kapanaw bro. Erang kawag din. Dadahan ita kapanian. Okay? Kay loroira. Ano na kapunga na ikay ito sa kurupog. Terong-rong aririn na ko iba kong terong-rong. Kay loroira. Yaga nga kay loroira. So inikita na naman takarag ikay ruka. Ngaya. Raw. Ayo rong-rong jay na ni ruria. Ngiray na ginano na ilo ni Pauro. Buning tepong nabaring. Tatabas na bari. Adara ito pa yari ki. Abere na bandong kain na nausin sa tayari. Apabis ito wag hinapan sa tatabas haring takarangari. Ay mina yaso nga na papauro masira. Awan ako nagagigay. Sabi na ako. Nakuntiyaws. Para kamara na iba siya ni magingay. Ansi ko irarigaw. Ayan. Ayari ang mondik ang kanya kangayata po ni Maka. Nakakatahan ni manang ay na ko Filipay. Sa warik yan akong kanya. Nora karagin na yan akain. Kaya ko yung atata buhay Pilipi. Ang kisina konten ng tataro. Ang kisina na konten ng tataro. Ay po mga irat yatay na initiman na. At niya ki iron tamoy ni buton. Ay kapasay yan apay anato ka. Nikareke ngete sa mamatangaya. Ay ira pauro masira mga ira. Ay takaruan ni kangay. Anato ro Joshua ri montiri tato amatay kay. Ako ta takaway ni kamyaw na koira. Ay kararuayra. Ay kakaraway ni bong ay kapes. Pauro besin na tayay. Ay reira ki ay kangay na kon tamo yari. Iswang ko na ran Yesu Kristo. Pakunosin ako mayrona. Ayosin ako na ba? Hindi awari. Nanon na nakay nanon usosin ako yan akong tatapon tataro. Bari kana sidagi na the city ay Filipay. Tita po ayon na kaya timan na jama da ako na ano sinakong nagyakakayay. Ano na nakay kana usin ako. Ako po ni ba nora kaya manang.
Ano yay, kito kinime na ilarikin kangaran na kanji tapo yo bate siya ta kana kamnori yo anta tamo inta tayay ki. Ayo yata bo yata kaya yay tikora ki ame mata kunu bai ka karawa ki. Mani kana nori nora pauro mana kora kai. Ani ji sama matai. Ay la ta karu na ba. Awi kai tikora kai ngai yawu ta turong ni kameo. Tera ta bai yari ki ron nei. Iranon na natain tata. Ngai ten sino na kaya rin ni mamata. Kamu nga Yesu ngero kon deruani mat. Ay kasi mo majama tari. Edani yakin tatay monyo. Ika nga nataka tiwari. Tay karawa buwag ka na ko tawwe. Ikinantay. Ikina Yesu. Konori amatay ka tinan diapolo. Kabalaw pure. Amatay ka akaberi me awi iron diapolo. Ayang ko ame matagyayra. Ako na naban na tayap. Pantay ito matari anurian sa tayo na matuwan. Abaw lo yaka kay nano na bari nano kanakatuapong. Nano na baw akin nariyaro kung tatapoyo. Asin ako na. Asi ko tabi pong yay. Bali na kung tataron ta karangari. Ato pa yari ki. Pangkiano na tiyan na yun nakakinay. Yawakan ako na ba tatay boni. No. Ngena ko tatay mo niyon tatay yari mayroon jay na iyo. Yay takabuan ni pay. Pare ni yay. Di siya mamata. Ay karikira kay bukin. Ano to ka? Ano nakangaya pa ni karikira kay tepare ti mamatari. Ay. Apon na si pare. Ay po nantay ang nga kitang ira jama tayo mamataki. Ano nga na jama tayo mamataki ako na antay ni kangay. Ayun ko yung kanga nga bawari-awari ki. Ayo te payari kina ko bawari ki. Eri reganan ta patay. Matira te payari ki. Awana to kang kinuria. Pamauna ko te pare te kau payari ay. Ay tawa paura masira. Awa kaskia na konten ni botaki. Na kuya tan tautaka. Awa kairia na kuya tan muskitaka. Awa kangay. Apa sin kagiruwe arakawa amata ay kayuta ay kay. Awari ri yaro ay ka akiri ay. Pasinataw, pasinakaroy, ngkay irom ngairap. Amno ra kinakin bauro masira. Tirani utaya. Akamno ra na baikan te maingin takarak. Yaki karin na ruka, yako sinakwa. Ya karakina ya takorak. Ana ka yawuta kinakunto, ditapon ka bowi. Aya tayo kinakitong ko yan akay ba? Tirani utaya ngaya. Awaro ko nikagiruwe ayatap. Daw, sinanura na kaway tiya sway kay. Kaya nga iya tayo ka na kay. Agiriyain kagiruway na nakay, bangayra, irom. Ngayon, ay mina ka nga, tinong ni mina. Atira gamat ang nekiyan ako. Atali muskita ka, abusi kung nikaya wakay ni derey, awaswa, panakateriyak. Anya po kinang kaya, tinong nga, pauro. Itayakin na. Payasan kataria kinta kataria ki Yesu yai. Aja kataria ki Yesu yai. Ita kina ki baka po naki. Kapay ni kataria ya naki rin te sibu. Agi akamay kuna ki kamay ki kiaki. Awana ko ni kami naki tapon tapay ni kataria hari kangan tukunya kay. Ang kana kataria ki jamata. Ayak si kataria ki ni kuaks. Mana ko na ni karibena ko atiri ko matirara. Daw. Kana sinura na ba tinong way? Ay tayo kinagbauro masira. Tirate pa yakarawa kinakuya. Akapipiya ka naki. Nano na, aki akarabay. Aki kundi kayak. Ay karawa kayo na kuya. Sanura tirong inanon te. Tingabong ngay. Sanura na mga kitiyaswang kande. Hindi, dari kiyano kuraki. Kiyano amata. Hindi tayo yari-yari kiyay. Hindi kangang. Ito ko turong ang kaya ka besa yuriara. Kaya ka besa yuriaya. Awa kaki ay nung diyaw sinikay-kain. Awaso nga ti sa tantanin diyaw sari. Paya na inarapaniya ni kawakiniya. Inarapaniya ni kawakiniya. Ngayon kaya nga nagitatakari. Ay kaki ay nung diyaw nikay-kain na rinuka. Ay karini waya. Depay ni kapewaya. Depay ni kapeway.
ay mga sakit te tawri kere ken tebay mga tebay ni kabawa tera te ngorong wa ta kina kikai raw aka mena kinuka aka kapaya kin tebay ni kabawa aka kapaya ki paya aka kapaya graya vaya atela bukina kaya kapaya ki vaya pangan na ki kona ni birinaw atela bukina kaya mena kinuka pangan ni punora ki roya na ki kona no sinaw kunora na mga kitatan e bun na di roy ni karawa na maguri na kuntama tari ina pun karawa ni kamania roy pa na pun na ki kona no sina kung kana kapaya raw sa giriya yung takakaro may anang maguri tiriyapuro ma anamag tana kita anta utakan tayo ni kataya niya ngoya panakay anapun na kuna ni pirina kumenta karabus iko tayo ay maka na tiyaso asarita te warawari atak ang kiyan mo kanipong ama tataro pauro ma sira kamnora tinongorongay kamnori ay yakarag ruka ani punang kita na ruka ana kunora ruka te makore te wana te kimu te wana dikat itagi na kipangkero na pakari ni rongorong ni kapane ay non na kita na bayo ay kira kinten na taka te asway na non mate kini baya ki nori abaya ke yung ano no na ruka te tayo esuk ngayari akara kinaro na ayo ayo te rongorong wari anga na kingkan ni menaya na kay nanon te karabus atira te rongorong wan awata taro pauro masira awani na kontiaswa awangura kain jauh sin kai kai ni roya ayar ko na ba te mayeye sikai taon te taba sa iyo ba singura tayen na ni karang tamaro naibi te kora bandam tare na okay yes ba ko banam inanon te umanta punta tayo ya kito kinonoria yon tayan tamoy ke makunura tiyan ne ita kinakay pang kaya tataro ang kaya ne situan ito bayaran katagin na nurunruka bayaran ki kiswangiya patira kunaya pang kaya na bayakuriya kunaya nakay atati kunahan ne inapin ni kami tiya kiro yakain tiyan na ba ni kaban yay tiyan ne ito wana kuriya kinta bayabara Makuriya kinta kasus. Ari tayo nagpakunan mot. Ato kunari iri kaya maron daw sinakoy si Buniterera. Hindi karanga. Ari ura na na. Kita ari ura na na. Daw. Tatapa say. Tinong nga mo nila ni kakawak. Asa nga na ginanon tatapa sa tamaro ayo. Panakay. Hanin ni. May punjira kunaya. Nakaya tataro. Ay punjira mo naman niya tataro. May tagi na kingkiyanin eh. O tumantap, tuman kay nari. Mayaya na ba. Kamunin kang kono yan naka, yakapaya kuway yan tira. Yapayin kapaya. Mangki, ani ni Pauro Masira, sakit ay patira kunaya, mangkiyanin eh. Ay tagi na mayeye te karabusan. Ay minarisin ako te rongorong wakangay. Ay ro ko na ba te mayeye kura. Mga yari mayeye buwan jaw sin kain. Awa perinuki na ba metaruana. Ay para kapayaya te kura kiari ni kapaneya. Kami ito na pangkiyan ni Pauro Masira si maye te karabusi mabuwana apani ni para matakora kaya mene na non te karabusari raw kunora te tataro sa kikuna ni kami ni baya e bonang ni maka te tataro janene
Sa kuna ba ni kami ni bayang kana sa kabungan ay bukin sa uwe. Ipon nang ini makakaroy na patianin. Ito ko teman na sa tete patianin. Kangayiron sa tataro tuwa na irarikin na rapon sa tataro. Meron ini bay. Yan ako bay tepa na bay tiyanin. Awanin bukin ang kita kinaki. Panikayan te temporan tayo na ko iriya te kora kaya naman ang abanan ako. Nepo at yas waya yawanin. Ani na inanon manangaya. Pau. Ang kuwa ka nga, ayaw waruro ko. Kaya kabunga na ba, tata kayo, tanda mo niya, kaya waruro ko at paituan ako. Ako kuhera, kaya kagin kaya po, may ito, akamayanin ni mo, kaya pa na, anak ko yan niya, yay. Mayroon tuwa. Diyan eh. Puntuan at titatian kaway na kontiyaso. Erag ni ba niya utay, niyang uya pa, nata ako na iya tukura kay. Patirayanin niya inanon takarabus. Nimuan diririgan ako. Ay rin ka utay no kung tatabuhay. Asiswang aki. Patirate ba iya si Kanoria? Yon, Philvine. Asto ang atiwari kay Lara Kaniviyaba. Si Kanora, takarabus, ari kaburi kay Bauro Masira. Ako nora tatabuhay. Kana kunuria. Irang nuwari ka tarahan may sinano ko na. Meron ko rin na yan, tinahan na sibon, tero ko rin na ko yay. Kanga tinahin na nga na nga. Ang kanang teka manakay, ikabunoy kita tapo yamin na yayayo. Awamang kabaya kita ngayon, naroon tamo iya kang sinurian sa tayay. No. Sinauring nga baki si kabaya kita ngayon nakay, awa teka. Ang kabaya kita ngayon nakay, awasan, magunakunan tayo kuwa kaya, auriya kiyay. Awan ni bugin ang kaisdagin ng tayo, ipuni kameraks. Ano mga kitatan, hindi pa tayo ipuni kameraks. Kalau ko din sa tapo, yakaburiya kiyay nakabauro masira. Ako po na tayo, sakit sa tapo, roy rin menayay. Kameraks. Ay nanon menayay nakay, nanon takarapo sa'yo. Ang mga meraki ni kuwakiyan sa tayo. Ang kaya tataro na kuntiyaswa, ang kaya na kuntiyaswa, ay maiyay takarapusin ka pa. Ang maiyay buwan na, awaw kimataruan ni ka pa. Awa pa nito kura kaya kaya na pa ni kaparaki. Kwasya niyang uya, ayam tataro. Kwasya niyang uya, ayam manene. Kwasya niyang uya, ayam maguri arang intamarwa. Wag ko na nataya, ay karawa, kirota na nun timan na, ni kaparaman tipayari, tawag yan dyan nabay. Kosa ni karawan niyang uyang kanak, wanga nga titeka ni karawunan no kita, tayan teka ikatamarwa, kita teka day. Ako po nori ko niliyak, ang ayak wag taya, ay timan na, yesen rota kimaw na iyay, ay rota kimaw na usuyay. Ndoko Christmas, dahil gana ko, ay nanon tayo na babasito, ay babasito at iman na titinayin. Dati ako kaya Form 6, niyay. Ang kaya babasito niyay, ay ito ko na tayo. Era ba di babasito na tayay? Tamawa sinaw. Asang kayo na babisito aki. Naya tabori tabueran. Ay tara niya, tara siya niya ito. Ha, bantay ko, dami masinam. Eh, ang asan na babisito aki, kaya ko basa ka rin na, ano ko na babisito aki. Gisawara karo, ay katatay, bantay, anak karo. Ayas wa ngayon niya. Ako karo, tukura kaya kang, ano kung nungura, ay kaya kang tiyaron, tayo kang kapara-para yay. Di kari siya tabueran. Ay ngayon, kapara-paran sa tayari, kang ati pa yarangin, ngwari rin kautay.
Makaya, tanga ki kaya yapon siya sikuna ko na palimang kakaya tataro mauri mo yun na ni karukwa. As papabis ito akim. Awanta yan ang makuriyay. Anong makuri teman na tulumanin tiya kari sa itabueran. Ngayon na ito upaya ko na ni kapara-para ko na may ipunsin ako ni kaya ko ito ko ragigay baka nga narang. Nung ora ito pa yari ka nga karawakin na yaro. Para sipun kapara-para na nung tiya kari sa pasagisinan. Anong makuri tuwani yung wali na kaya. Ewa ta te usuwayo ni kapanim. Rairakia. Ina ko na au bay narak do narak gari degree ni gari manitera na may yambo. Ay guys po mataman na tenis. Adenes ayo buka ya erang dati kang erang kinay. Ay tara din sa iyo ay takwa era pati am service. Ang ay atak. Era pari kinukom. Hakete ka nga wibo na round mena ka nga sa mga tay. Jata ba sa ore si tinayin niya si ngayon. O tara ti unay na iyo itak. Amantayin ko ayo. Ang ay atong aran tabi wa atong aran sinaubay kinaya. Atak warang menan diyo maghan again. Akayira pa pare. Ngko era ko babisito ay nanak. Angayari iri rayawa kain kurubu. Ge? Iya gata iya gina. Anta yan Yasa ni kairira na iya inakonta kanta ni ngay. Am tataro awam manene. Ngayaran ka na ko tataro. Muan terai ni kakawak. Anak kuane ni muan terai ni kakawak. Rota. Jama tari kaburiak. Ta kaburiak ya sita kinai kai. Sakisita kaburiak kinta karapus. Kupun kunan te kante uman tabuai. Kunan tarat te baya karawak. Kunan nuran te radio. Kuna ni mata kuto yon the Facebook live unta tayo. Ang iya ibu niya japaya ako tawa kaya ako buriak yay. Engan ko taratarain tatama sa tamarway. Ya ginoria patera ako buriak yay. Mau tataro padiyaswa inakapara ko manta ka buriak ako tawa kaya tatama siya. Dia tu ay nakaparay bahay ni kapevay ay kakukapay akiya yung tatabasay. Raw, irisin ako tinurong ko ito. Ito ko, rita ang tinurong ko tatayay. Ati sa tantanin, tiyaw sinikaykain. Ew sinimasu, ay nori mataruan tiyaw sinikaykain ba auki. Ay buta na kapayang, ay nang baka buraya, payata ko ba, apirin ako, ake kainaki. Matata bauro, hindi pa na kura-kura kangay, tayo karaway abuha ka na koim, pasipane ni menay kay. Ano pong tarang kanya tinong rungway? Ito ay kinaki. Patuwa sa tararwayo. Ano po ni karawag, ni katatay agiriatan sa tauteka. Paya nakarawin ni kawag niya na kay ngayon ako kami nagiyay no kaya mang kapay way. Dahil nagpaya karawan ni masu. Paya na masu. Payo ni makini baya kaya kapungan na yarit. Di pa ni kapay ma? Ayaw ni makini na ba na kay amin na yung mukhang takarabos. No. Ay kakukuray na dyan ang way. Paya tayo nagbanggiti na kita wayo. Aya na tibis. Aya kahit tara mga yabay na siringa. Pari iluya. Tekura kay kay ngana ko minayan ta tayo kan rom. Kanang ko ite taw siya ako pinin ko tebure. Suwam ko na siringaki. Aya na wayo aya na tibis. Aya katin kahit tara mga yabay ng siringa. Aya takaruan na babauro. Dahil ro masipuni menay kay.
Here yake me ku Paulo. Here yake mani birina ko iman to wai. Here ka yake karapa no sina ko man karabus. Yai bukina. Ara ni kakawak. Adara bukina ara ni kakawak ground tama sai. Aniyo sinterong ngori gari minam. Eta ku tayakan. Angai eveveti pae. Ay pirindin ayru ni mak. Ay katoro bubu ani po beragi matani bauro masira. Awa kairi ana ko yo. Ay kairi ana ko na ko yo na ko. Ay ta ku mane. Terari ay pan nakaroya pan nakamewa kiyan. Tara tinong wayo. Wayo yaki kurin buori kaki. Iveti itayan pae. Iveti itayan taura. Bani na kumay, pasina na ko nuri at ako kay pasita po may ita pa yerik. Mangkiaro na kay. Taura masira. O tayo kinagpatuwayo, iruru. Kamuri nga tani rang kaya mo matenera. Amma ta kamono kundangan na. Ayo ta pa yenuri iru ya ta kora kay. Ya mayak. Heru. Asa kina ba singaya? Ek siruru ya po perakin katuro buway mata ya ta kora kay. Ay ta kina kay e kairi na ko ta kora kay na ko kiraro. Ta po kairaro na ke ta kora kay. Ay na sila kaya nang sikiro. Aka nga yan ang sila kito wayo. Kam ko na ang suwang ngayon, pati raruwan na ko na nikamewa kiyay. Kam nora di sila kiyay. Iriyon di sila kiyay. Ari kanta ni nga kiyay, mayroon di sa kabura-burayay. Pati sila kiyay na riyan sila kiyay, nakangay. Kam ko na ni kota, tikawaya kam koroyan, payongan, ipili na ko man, may filifay, may birib. Payongan na kira kay Iruya kain tatawtaka, paminay kawan sila nga kiyay. Anya di sila kiyay, kanta ni nga kiyay, mayroon di wayo. Matuwayo yaki. Eki nora kama wagina. May nanu ni bayat kain ta tauta ka may nora kama wagina. Ibugin na nakanta nga tiaso. Tata ka rayda kinakontirong rong ayo. E kanta nga the salvation. Kita kama wala mayroon tuwa. Raw. Wasan sirak. Jataba say. Wasan sirak na Yesu apatira ko bureki ang tatayay. Ako sirak na Yesu apatira rum ako nakamewak. Mantakanga ako menay nanu nan tatayo. Saki ni kayo na mataki. Mantya na bayo makuna nura yiti mewa riyon na kwanta ni ngayon. Raw jataba say. Tirada pa ya ko bureki ay. Tirada pa ya tawa me tama sayo. Tirada pa ya ko sinawangaki. Ko san siraki. Patiraro me ako nakamewa ki. Sinangura ka kakin duwa. Te sa kabura-bura ay. Bayakin ko ang kaya po ni kaya kakim na tama say. Oyo kaya kakin duway. Iro yan akay. Nakapauro masira. Awangay, kunon makina tuwa, ari Yesu Kristo, ako mauyain ko mamuso. Awatakin na nataka tuwa na ko na, ana ko yan na bangay na naus ni Kapaneya. Angay akayriya, nawan na patepong ngaring, ay tepoki kuwakiya, minikaiya, awa pa bisito wakina ba, manakurakin ni Kapaneya. Wala tiyak akin dairan nanu ay. Tepong ngari nanu na. The evening ngari, tatay ngari. May hari masanura mo kaya kakin desirak. Tiraya kaya kapauro masira kaya yataka. Kuno ni makinatuya ari Yesu Kristo. Raw. Kana ko sila gini kaya tiraruan na kamawa kiya iman. Kaburiya kiwa itawa kiya yung tatayo. Kuno makinatuya. Tayo ni magina tiyan napay. Kana kanga yai tiara kiro makang kwata ya poko punya kona muana. Oni magina tuwe.
Inapol ko lang ako ngay. Asa na ko manori at ako rin kay tay jamay ko kay yabeto ki. Sa ginawa na baka jamay ko. Ito ko rin kaya tan yaburo. Kangay, iririgan ki. Baka nga pasit jamay yan. Ki. Ano magina daw ya? Ito ba irigan ang kuwanguran? Tinong ko sa tayo. Ito kinaginabahan ko daw ya na kuya ito ko rin kay. Tuwayo makanya na us. Punin tepong inabari, titayri kinabari. Anja ka rin siya. Kanakam kan na tayo, patirapo kina eh. Irere kita mamara irora. Anak kaya mata kung tayo, tanong ram. Ayo ito pa irere kita mamara irora. Ki papa ni ratay, mana tayo katiyaso. Dahil nga po ngayon, karawat, kakabayan ako naman natin. Pati pa yaran ni kakawak. As dagin nanti nga po ngayon, ito pa yaris tangiriya. Kaya narikin ako naratay, patay na kamatin ano. Inatataro. Ay nararikin ano, ito umanta mo. Bayakan na. Apo ni karawin mo yung ako na kupan ako, ito pa yan narikin. Anak apa ni ba ito wajah sa tarat waya buri ayo? Tayo kikinati atwa. Kiban na tayo mana tayo kati atwa. Anja tayo yang na kana tayo kati atwa. Aterari kita pa yerik. Papi sito wak makain na naus. Anja tayo kina pare. Ano nang kanano na baka paragi Paulo Mesira kanga toy man tinukan ni pong. Apo ni papi sito wak inte pa kana kuntay. Pari tayo ginagawa, mga tipu kaki-kuwakiya, aming ariyan na lakon na naus to wari. Apo ni Ben, ni Babi sito, wakin sa tayo. Ayari ta Babi sito, kisi kakangay sa tabas. Sa tayo kita nung kanipong, sa karangay na. Kung na ni Babi sito, wakiyay. Mari, apon na kun na bakangat tirari. Tarahan ng aroy na maroon na rekang kupo na tayo, kaya makakang ako katabihan ng pabisituam. Ngayon sa pabisito, natabas. Nakakaya pabisituam, tinukan ni pong. Natayari, paibugin na, bataya. Papauro masira, anabihan ni mawan ako, mantatabuari, inanon tangay na nabali. Raw, erisin ako tinunong ko, atak. Hindi ka mo tinabi mawuwam. Tinabi matinuwam. Angay kay Riyad, nauwan na ba tapong ngari? Ay ito po kimini ko akiya. Ama pabisito ag mana ko ra kini kapanya. Aben ni pabisito ag makain tiyaw sari. Ato ko ra kay kemene ki aben ni pabisito ag. Ya kita kina pamay sila to ko ra. Ang giya kay riyan ako na kuno ng Dios. Ay ang aniya kanaya. Ay pa sini kimari re. Nuno me kina Dioswa mana uso ni kapanya. Kanora tiki buti ni bimatuan. Takapara buti ni bimaw. Tiki buarang iskiro. Ate ka buti ni bimawa. Ikaw taron tiba yari kilon. Tuwa ito sa mga kwariru wayo. Hiya kimari rin makain na nausin ka pa. Kung kimari rin ka na kuminan ta karapus. Kuwaks. Kung kimari rin ka na kutima to ni kaburiakin tatapos ay. Kuwak. Yay tiba yung kaburiak yay. Kung kimari rin ay. Akit kimari rin. Yang ba na mouse? Kana yay. Agad ki mariri yay. Kanano na ba? Yay na ba ini kakoroy na naus? So ang ating missionary pa basa ka na kuwana. Kanano ba ito ba yaku tawag yay yan mo yung makwata ya pa? Ikay didi ko na ko mayroon tuwa. Kana ko. Sikisi ba ni kakoroy? Tiruron di kita kita kuben. Kung tayo siya mga irirangin to, tira, akan nga ba ni naranak? Kaya ni karabusin na kaya ako. Amen. Baka ano pa iya ko tara-tara, may marakin na pa na numiraw na. Ito ko naman na jamata. Ano ko tatara, jamata. Di ba yung kukuray raw na yay? Kaya buha ka na numiraw na. At kangat
te transfer ang mnono na ti IB, e mga agri ko te bayari. Para mga buha ka na numiyay, ay mga agri am kanta ni ngayon. Ay? Akan niya tayo ni karabusin na kaya na. Tuwayo te bayari kinaw ng kesa ni Pablo Situwak. Ang kiray na nanon ng tsakara ngayon nari kito ang tinuka na pong hari. Kaya ginagibaya po ni Kimariri na kapan. Tsaka Kimariri, tinasi Kimariri eh. Kung ba siya kikuray? Kung ba siya kikuray, asikunan, di ba sige, sikunan, busin ako na tapos tawa na sinakuna, kariki Amerika na sinakuna, kung ba siya kanya sa kikuray? No. Sa kikuray at akin na tuwa ka buray, tuwa sa kaburay-buray yun. Te kukuray yon, tinani ki Mariri na ka. Ano po te kukuray yari, kunia kiro yay tiraw. Nukwaw. Kani-karagin na timan na tiyama tama. Ukatan nga ba nagiro kong tikinak. Mana ni kabaraw na kin si pangaran sa tayo. Iwayo, eragin matoto. Inunong Diyo ni Maki. Anja tayo na yaswangay. Tumisin na rin. Yay po na nakanakang kubun na kuntiyaro. Ang kangatiutan na kunti. Tirari, kangapahin ni kakaroy. Ang ay siya nga bahaw. Pakang, ilang inorag may, kaya iben, kangan ni papay inorag may iyo pa inorag eh. Ayaw siya nga napatuway. Kuro kung siya nga yung kanay. Kutaw ko pa, tiraroy yamde kayay. Parang nga yaw na kaya. Ibuha ka katiban. Yagiroy rin. Tawa na kayo na wala mo gitawayo. Ayaw ko, ayaw siya nga. Kwa kinako ni kanang katipayari, imatan na wow sari. Ang gero kung siya ngayon, iba niya ngoya. Ano man ang aningay? Titero ko taurayay, kuha man ang anap. Ay rin kaya man ang kaparaki na iyo, ay nakitay. Ay rin kung tiyaw sa iyo, kain tiyaw sa iyo. Akam ng taurayay, kapaniapanin, tsaka-tsaka. Para mataw kung tiyaw na karawak. Angin giro ko. Iday nung nga tatayari ko, tatapay para. Imanong ko yan, ibaw, tiyang ameng. Ay, kinikin, ibaw, tiyang atay. Hindi tayo pa resan suwangay, patapay, imiri matantin mataro. Hindi ko sinang ko tatapayari. Kakatapatoro ni pa. Kanwa na wikom, tiyan na su, tikatura. Ay, po siya kaginipay ito, wano. O, tipa. O, yeso nga tuwayo. Ayan ako ang minayo. Ay, shhh. Teka karungan ako. Dapat ko nasisir ka tasin. Makakayanta po ako na kanina ko. Ina ko ni kanina ko akangan. Jawab wari beso. Manggayok. Ayan ako tuwayo. Katawro, hana maraga. Wali ko pa sina. Sinamarag imini kanina ko akin na yapayari. Ay sa yaswa nga, nga tiram na maging yapayari. Ang ayat ako, hasta po me, ayun ngay, kanga sita po me, kangay, tirari te, hindi ka sita may yapayari, ako una, meron mo yung ngay. Alin kangay ron na, kanga sita po me, sarang inukumari, sarang kuray ba, ayun na yung pa yun, ito wira ang kaya, yakya. Now, kasi nora, takan tata ni Ron Yesu. Punji sa keve ngaya. Tamaya tani keve. Te para ni keve. Ake te kwa wairona. Ememe na irona te keve. Aw, ay punay kaya na keve. Ikamani nga na yung kutiyama ta, tuwini ko maring kanya, kangayri kipatiberi ka na, kutikitiki yung ganyan, kuwan merik, kanya kakyan, wala na kibi tatan na. Ay, ari po ni kibi, may muna. Tayo ka na wanta kay, ngaya, kan na. Tayo di nga wanta kayan, tatan, di nga.
Kanga iti atuan ko naman siya, kuha kimat. Ikatokatin man na tiunumane, nauka. Akain na ba wayo, erang rotak, narakina kanga iriki nga ngarakina. Ay nanon na tayo ni kakarakyo, yaswa nga na ba tiunumane yun? Na, rawayo kay si kakaya, na ba sina? At yagi kinato naman niya. Basta kato ka may nani kaya. Ini mais tu naman nani kaya. Kaya ako nani kina. Sikato ka may nani kaya. Yo ino busira. Ay yeswa nga sika kaya aron raw yo. Kaya jaba yesi mo taway nga ngarakin na may tira. Ay yeswa nga na ba tu naman. Kanang kukuri pa naringa. Naringa. Oh. Apun jama tayo punto kan naraka. Asi nang reading na bagi. Ay reading ana ba bari so kana agad so kana barawo yo gana ta ne na ring ko tu mane reading ana ba ay buni eron ding ana iro ay so ngat tu mane yo ako rara ba bari ri ya buni bebet na ba mi ay so ngat tu mane ne ba si am bai nora gan anga ya ta wana ta e ba si ngara ko buni pas iri ko roi ba mi ay ako buni pas ni ko roi ya kung na bandingi tinan pay igasin mo tawo yon jamata aka nga na anak kari kaya nga timera kikitira hing ako kinirinay yagitan nga aswang ako yaswaswan ako kinirinay payaran na kinirinay ko ako to kayo yagikinak naririnay ko yakita utakin na kay marisi tiriring ka nga ringa kito amata ma aki apay na Pari tu wayo nge reading ayat tete, may iswang kan ikangay. Na, ako wag yang anay teka na, tira ko mga tete. Ayon kanya na teka tu wayo. Akabalaw po rin ako yatahan pa inora yung kanano na ba. Mana teka tu wayo etak. Kuno na ti tete ente pa inora kin ni kaway. Pun si sukan na nakin te pa inora ki. Ngay. Pun nakiaroy teka na. Tiba inora gari menita puni bay marukuri ringnya ya inga yana ba. Matata nari yang kan naya kimontai ni konan ko tiba inora kina kya ka. Ay. Ari ka ate kina kita ari ka ni kawai ari ka ya pun nang ka nga jota yai. Anyang kan ni ka nga pun na nakibetatan orang kan tisa menai. Bayang kan nari ka nga ya konan montai ko tiba inora kina kya ka ba. Yari kirom karawana ay kirom tata na yari ko konan karoy. Ani pun narona. Aki tata. Now, anawagi tiri apuro, onde siya keve, apun te para ni keve ngaya, ayna pun cima tu ni keve na tiapa, ni karo kuah, ero kuah natai, ari na pundo kuah na pungiai mai karawa, ngaya, awane bukin ang kita kinak, iro nonte pai para, pate para ni keve ngaya, ari ama syari tano ko terong orang jata yai, etaku terong orang, ari takina ko kinta tayu. Angkia ngania, berapa angkia kaya rian ako, nakonon na naus, ayang ngania kanaya, ayah besin kimari rey, awani makin atiaswa, mana usun kabanaya, angkia ngaina, atali muskitaka, akan ako ya purisiman, ke purisiman, awaka ngay, kamna kan ako ya amata, agikay, aja sa tantanin jauh sin kay kain, eswa nga pauro teka kan, akangay, akan ako maya ka kaya matay kay. Iriya tayo mo sikiteka. Paano ka na ko yung kami? Mga yakam na osin ako. Nako matiraw. At ako bauro na ko yun. Akaterira. Ni kasira. Ngay situay ni kabuha kakaki. Ngay irom ngayra. Tara na tayo ka bauro. Awa kakira ina nung tiyaw sin kay kain. Awa nang kanako irang kay ni karapan ako ira. Kanako akira. Aya kiriyay. Man na punna. Makiapun na kumay. Ni kairian ako. Apurisiman na aswang niya dani mo sikita kakikay. Ang kiyong ay rom ngaiya, awa me ako. Awa kawaria, awa nuniya, awa kairian ako. Awa busiya, paano ako, mandayakawa. Awa king kaya ako meron tiyaw sin kain. Awa rin inanon na nao surya. Ang kaya nuriya tari. Awa kapepete inanoya, awa nako. Raw. Terong at akin na kintatapasay,
terong warang iskroy na koiram. Eta kinaki. Patera ta bayari giro yan hakay. Giyaro ko na kwa kia. Aka nga nataya ka pauro masina. Asa ni ka na koiran tiyaro. Asa nuroy ray mataya to koraki. Akoroy mo kuri ni awa na koira. Ang kaya ka na koira ni karaba. Kana ko may yatanta utaya ka kanya bana po ni kasi na koiram. Ngaira po ni Rome. Asa ba ko tayo rights. Ari manayroy. Matera ta bayari ki. Giyako tayo. Ame ako tahan mo sikitak. Ame ako na hakika nga. Tahan mo tayo kay mukya ta kore kay. Ato bayarik. Panakay. Akamanuwa kinikapan. Ayora yan ay yung upaw. Pagkikita na, Philippine ta tayari. Akamanuwa kikain ta karabus. Akamanuwa kituwarit sa taruroya. Buran ta tayari. Akamanuwa kinairuri ang manakuraki. Ay iti karisa. Yon Philippine. Aire que temo niya karisa na pati karisa. Kau ka mataron ti evangelio na ko Europe. Ay sa tayo ba ni ti karisa. Ari ruwari kaki mo na. Ay mga mananga na ko Amerika. Ari amari sa kanya tukin kawai dan tayo. As maruruakin ng tataba sa ima. Tapos irain ko kanguran tinong rungay. Makan tiyatua. Hindi na ko at ibari. Kuta ko po kaburi akiyay. Ako na ni kayo na amata ko. Manikasin ako. Mantabuli ako tawag yay. Kimanta karabus, ako tayo ba ko. Kung abayakin sa tayo yay. Ako na inamata. Ako na kimari rin. Diyos wa nakapayiran tapos sa iyo. Amen. Sa kahit ako na kung presidency bugin sa pangaran ng papakiroyon ng kanungwairoy na nun tapos sa iyo ang para-pararoyo sa kahit ako kanta nga babalan digi sa pangarangay kay Raigan kami sa banendong ora. Sinatira giyon waro sina kay naratan mauri tapos sa iyon tiyanin na tinuwa to kuno mo nasuwa nga Yesu. Sabi nang giyon waro sa kanako kuno kamakan ako na pa tanda na may gan nasuwa nga Yesu.
Sarisira narataru. Tamarari karawa. Sikay tayo ko askara pa kung tirong-rong kung tatabasay. Kung kamatuan ako yakain tiyakari sa itataro ni Kim. Panatari dinim bauro masira. Payakin matibuaka. Gaya kamara ka kiman payin kirinaki. Hindi aro ya po natay ay biripi. Awanin ni Korea irom te aswa. Dahil na te evangelio. Nakuyamatan ni kapanim. Inanon te buwaka. Mati maraki apas. Tuwe. Ngayon ay kasungura. Ay kasimatak. Ngayon ay takataka inanon te umatabuhay te atwa. Sibanin tanda ko. Mara karabu sa ikakakor. Sibanin tanda ko te atwa. Maroon katari akira ikakakor. Asibanin tanda ko te atwa. Maroon kabayan wera pasinaki mainging. Matuwe. Sitataro na koy. Sali ni asibubusi ko. Bako na ronira. Kapara na koy na te atwa. Manikaburi akira akistawa kiya te aswa tatabasay. Ang kapara na koy na te aswa. Pasangan ko na ni kamarire. Na yorong tuware. Yumena idarikia. Bauro masira. Ari kimariri yun, kakatong atetua. Payurun, ayan ako bayi, akiyati mato ang tawag yan. E kitara kamawagin atetua, may nanunubay akain doon. Natara kamawagin atetua, na kung tetua, ngayari pabisito akin tatayari. Kapayiran ka ba, nintatamasay, oron nila teswa. Akaparayara mo rin, naroon nakita umatam. Pasikani ko ikay, naranas si may Yesu. Amen. Ayo, sa bubusi, kain de matarwari, baka matay mo, mga Hindu, sunang kaya nanakwas de Berestin, sintain batan matarwari, kayong kamdauro, mga kami, sunang kami, kakain na ba, sunang kumagigit, ayo. Ay, sa bubusi, ay kamatan nga at Berestin, tikan niya, kamdauro naman kami, sunang kami. Auring at, yata inabi mo ginamis na rin, tayo pura, daman niya ba sa banan ako igain, daw na Berestin, katuwa nga ko naandig na ba yan? Ano ang tatawan ko yun? Kamnara pa nga ba? Sabi na ako nanay. Kanaray. Kataon din. Tatawan ko yun. Araw ko rin ka ba? Awaray ruwa. Sabusin kami. Sabi na ako naman ba? Iyagya ka ba? Ariligin na ba? Madapay. Sabi na ako naman ba? Sa katuwa nga rin ko na ang tawro. Hindi. Tatawan ko yun. Kamnara pa nga ba? Ako na ba ng tigiroin? Tapos ay.
Ay kain teroro kamatay ka kamana may basa maruro kay may nakatakay kay. Ayaw rin ang kuwara kain teroro hindi gidagi. Ang kuya ko to ba iyay na maginan hindi gidagi nanom. Anay ito pa ako na magina pa magruwe kanya hindi gidagi.